Good morning! Welcome back dito sa page natin. My name is Professor Excel and I would like to say congratulations at natapos na din natin ang fundamentals ng Excel. Sa mga susunod na lessons ay pag-uusapan naman natin yung basic ng Excel. Dito na tayo gagawa ng data, gagawa ng table at iba pa. So, follow me and i-like nyo din yung page na to. Pwede nyo din pong i-share yung mga lessons natin nang sa ganun po ay madami pa po ang makakaalam at matututo kung kailangan nila. Yun lang po. Thank you sa pagsabaybay at panunood ng mga lessons natin. Hoping na may natutunan tayo. Kahit po alam na natin kung paano gamitin yung Excel, alam ko may kaunti-unti pa din po tayong natutunan. Kasi ako din po, from time to time, may bagong natututunan regarding Excel. Ayun po, congratulations at natapos natin yung fundamentals and welcome sa basic. My name is Professor Excel. Good morning.